Hello, Sir Jessie. Happy New Year. Redmond Toys Raymond here. So, ito, sir. Testingin na natin, sir, yung order nyo. The WE M4A1 gas blowback rifle. Okay, so this is a full metal gas blowback rifle na same size sa tunay na rifle. Okay, so mag-ingat, lalo na ngayon, malapit ng gun ban. Okay, so sa loob na ng bahay, huwag masyadong nilalabas. Okay? So yan, dahil hindi mo to madidistinguish sa tunay at saka sa airsoft kapag hindi mo binutingting. Sa malayo talaga, pag tinabi-tabi mo talaga siya, mukha talaga siyang tunay. Okay? Yan. Okay, so ito sir, testingin na natin to gas blowback. So medyo nilubricate ko na rin, nilagyan ko ng grasa, yung bolt. Okay, so chinek ko na rin siya. And everything seems okay. So, testingin na natin siya ngayon. Okay? So, ito yung magazine. So, yung kasama niya sa package is yung unit. Tapos, meron siya kasamang loader. Ito yung loader niya. Okay? Tapos, ito yung magazine. Tapos, meron siya kasamang tool. Ito yung ginagamit pang tanggal dun dito sa harap na part. Actually, tatanggalin mo yan. So, ito para mabaklas mo. At saka ito, pwede rin siyang gamitin dito. Yung wrench, itong wrench na to, okay? Yan. Tapos, may kasamang maliit na Allen wrench, yan, ganyan. Yan, maliit na yan. Hindi kita. Yan. Yung maliit na yan, para yan sa, hub. Sa hub, yung hub niya, nasa loob, okay? Yung hub niya, actually, nandito sa loob. Nasa siya, ito yung loading chamber, di ba? Parang nilalagyan ng bala dito sa loob. Dito sa may ibabaw, nandun yun, doon mo shoot. So, clockwise, to increase the hop, counterclockwise, to reduce the hop. Okay? Yan, kung kailangan mo lang naman adjustin. Okay? Tapos, yung manual. O yung parts list yan. Parts list. May parts ba ito? Wait lang, check natin. Nakalimutan ko na eh. Ito, meron, parts. Okay? Ayan. So, some instructions. Okay. So, ito na. Testingin na natin. Una-una, syempre, lalagyan natin ng bala. Okay. So, ang paglagay ng bala dito is, gamitin mo yung loader. Actually, meron akong isang technique na ginagawa ko is using the BB loader. Ginagano ko siya, ganyan. Parang, nakikita mo kasi, parang mayroong kanal yan. Ayan, nakikita mo tong kanal. Yan. So, parang, ginagawa ko is diagonally, pinapasok ko yung BB. Pag ganun ko siya pinapasok diagonally. Yung ginagawa ko. Para hindi na ako gumagamit na to. Pero kung sakasakali naman, pwede mo naman itong gamitin. So, example, parang ganito. Ito, subukan ko. Ayan, walang di ba? Kata ko sa'yo. Ganito ginagawa ko. Yan, pumasok. Okay. Ngayon naman, pakita ko naman sa'yo kung paano gagamitin yung loader. Okay. So, yung loader, syempre, meron siyang parang part na may kanal para mababa. So, yung mababa na part, yun yung sa may harap. Okay. Tapos ito, actually, naiikot to. Umiikot yan. Pwede mo ikutin nakaharap saan or something. Kasi actually, natanggal yan. Yan. So, yung ilalim ganyan. So, parang two-piece siya. Okay. So, ngayon gagawin na lang natin, harap na lang natin dito. Okay, yan. Okay. So, lagyan natin ng bala. Merong number to nakasulat 15. 15 hanggang dito. So, yan. Kaya hindi natin lalagyan ng 15. Kunti lang lalagyan natin. Ewan ko lang kung ilan na nalagay ko. Kasi kanina, di ba, nilagyan na rin natin, di ba? So, yan. Ang dami-dami na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hindi ko alam. Siguro may mga... So, tapos, pagka nalagay mo na, lagay mo to. Ito, yan, mayroong pang-push. Yun. So, lagay mo dyan, shoot mo dyan. Yun. Okay? Tapos, bigla mo lang siya. Hahawakan mo dito, syempre. Ididiin mo lang siya. Ganun. So, kaya ganyan. Yan. So ako medyo nahihirapan ako kasi syempre nandito ka nakahawak tapos nandito ka. 'Di ba? Naalala mo yung sinasabi ko, 'di ba, yung parang yung gas, yung green gas sa yung magazine. Syempre pag malayo, pwede kasing gumalaw-galaw to. Kaya ayoko yung ganung method. Pero yun yung isang method niya. Okay? So ayan,
Napasok na natin yung mga BB. Ilang kaya nalagay natin dito? Siguro mga 15, 16 yung nalagay natin dito. Kasi chef kanina, nilagyan ko pa ng BB. No? So, ayun, hindi ko sure. Ngayon, out of the box, no? Basically kasi ito, galing to kay supplier. Tapos, galing kay manufacturer, galing kay factory sa Taiwan. In order ni supplier, dineliver sa kanya. Tapos, in order ko kay supplier, so napunta siya sa akin. Out of the box, naka-off yung, meron siya yan, naka-off. Ito, naka-off siya. Ang naka-off, ibig sabihin yung pag wala ng bala, dapat kasi ito, itong likod na to, nakaangat yan. Pag wala ng bala, nakaangat. Para ipupush niya, ipupush niya yan pataas. Parang tendency, kapag wala ng bala, naggaganyan. Nag-open bolt. Open bolt ng tawag dyan. Yan. Open bolt. Parang kumbaga sa pistol, di ba, nagsa-slide lock. So sa rifle, meron din ganun. Okay? So open bolt yung tawag doon pag sa rifle. Kasi nga, bolt yan isang bolt Okay? So nag-open, no? Pero out of the box, out of the factory, dito kay WE, naka-disable yun. Okay? Ngayon, hindi ko alam kung bakit na disable kasi hindi pa naman kami nag-usap ni WE Okay? Pero medyo may idea ako. Kasi nga, hindi masyadong perfect yung pagkakagawa ni WE sa design dito. Okay? Kasi ito, medyo masikip. Masikip to ito yung naglalak no? Ito yung parang bolt catch. Masikip siya. Tsaka, yung bolt, hindi naman kasi siya made of steel. It's made of metal, pero hindi siya made of steel. So, during time, habang ginagamit mo siya, nababasag siya. Okay, so, yun yung, ko sa kanya, yun yung masasabi ko sa kanya, during time ngayon, okay? So, there's a possibility na kaya dinisable siya ni WE is para wag mo na gamitin. Hindi ko alam, okay? Pero yun nga, pag dinisable mo siya, ginamit mo siya na disabled, hindi siya masisira, hindi siya mababasag. Kasi kahit wala na siyang bala, hindi siya mag-activate or hindi siya mapipilitang mag-activate. Hindi ko alam kung nag-gets mo okay? So basically ngayon, testingin natin, papakita ko rin sa inyo na gumagana siya. Then ibabalik ko siya dun sa default setting, okay? So ipupush ko siya pag to, para mag-activate siya. Para pagka naubusan ng bala, mag-lock. Parang ganun. Okay? Well, hopefully mag-lock kasi nga matigas nga Paminsan hindi nagla-lock Okay? So hopefully mag-lock siya. Okay? So ito na. Papasok na natin yung magazine. Ay, teka. Wala pa pala itong gas. Okay? So ngayon sa mga ganito, medyo pag nagkakarga ka ng gas, medyo matagal siya compared sa pistol. Kasi nga, malaki yung magazine. Okay? Tapos, malaki to. So, parang it uses a lot of gas para patrasin. Okay? So, ayan. So, pasok natin. So, ayan. Ayan lang. Sa harap din yun. Okay? Sa likod din yung valve. Pasok mo. Okay? Ayan. So, double check mo. Kung gusto mo double check, make sure na nakapasok na siya. Ayan. Okay. So, ito nga pala sir yung order mo na 3,000 pieces na 0.25 grams BB. Okay? So ayan, buksan na natin ang ating chronograph para ma-testing natin kung ilan nga ba ang FPS nitong rifle na to. Okay? So ngayon, same sa pistol, kakasama siya. Make sure that na gun, the muzzle is pointed in a safe direction bago mo siya ikasa. Okay? So ito, adjustable tong butt. Tong stock. Okay, medyo mabigat. Yan. So, yan na. Okay? Game na. So, ngayon, check natin. Nasa semi-auto. Okay. Game. Ilang, wait lang. Okay. Check natin kung okay na ba to. Oh, lakas. Yan. 414 FPS. Okay. 390.5 FPS, 403.5 FPS, 396.8 FPS, lakas,
381.8 FPS. Okay. Nangalay ako dun. Okay. Game. 386.4 FPS. Okay. So, tama na. Ang semi-auto natin. Magte-testing naman tayo ngayon. Full auto. So, tatabi na natin yan. Okay. Ngayon, switch natin. Full auto. Okay. So, ito na. Siguro dito natin puputokan. Dito, walang butas. Okay. Nakita mo yun? Burst. Brrrt. Okay. Ulit. Okay. So, ubusin natin. Tingnan natin kung magbabolt, mag-slide lock. Ayan. So, nung naubos yung bala, nag-open bolt siya. Okay? So, ibig sabihin, nagpa-function naman siya. Okay? So, yun nga lang, minsan, syempre, kailangan malakas. Tsaka, yun nga, darating yung time kasi masisira yung parang may bolt na part. Kaya, nasa sa inyo kung gusto nyo gamitin o hindi. Okay? Kung hindi naman masyadong vital or importante, hindi nyo lang gamitin para hindi masira. Okay? So, ayan sir, okay naman yung unit. Kitang-kita nyo naman. So, naubos yung bala, nag-open bolt. So, tanggalin natin yung magazine, parang pistol. Okay? Tapos, pwede mo siyang i-press dito para bumalik yung bolt, 'di ba? Kasi nga, ito yung bolt catch eh. Or, pwede rin naman, hilain mo siya dito. Ayan, kasi pag hinila mo, automatic bababa yung side catch. Hilain mo siya ganun, saka may bata. Para sa pistol, 'di ba? Hindi nakakayod yung bolt catch. Ay, yung bolt, tama, yung bolt. Yun. Okay? So, ayan sir. So, after din nito, is iha-hammer down mo siya. Yan, hammer down. Okay? So, ayan sir, okay na yung unit nyo. So, pwede ko na siya i-pack para i-ship sa inyo. Ngayon, may nagbibigay na ako ng konting insight sa inyo. Okay? For future. Ang isang is ito. Diba? Itong safety. Yung fire selector switch. Hindi mo siya malalagay sa safe kapag hindi siya nakakasa. Parang same sa mga pistol. Na mga gas blowback na pistol. Kasi alam niyo, ganito rin sa tunay eh. Yung mga gas blowback na pistol, saka yung mga ganito, yung mga tunay na ganito, hindi mo siya malalagay sa safe kapag hindi siya nakakasa. So, kunyari, kinasa natin, yan. Tsaka mo lang siya malalagay sa safe. Gets mo? Ayan, tsaka mo lang malalagay sa safe. So, hindi siya katulad sa mga electric. Kasi yung mga electric, kahit hindi siya nakakasa, yung electric naman, de battery eh. So, safe, semi, ganyan. Wala siyang pakialam pag electric. Pero pag sa gas type, medyo same siya sa tunay. Na kapag hindi nakakasa, hindi mo malalagay sa safe. Okay? Ngayon, ito, meron ako isang papakita, no? For future, paano nga ba ito kinakalas? To, pupush mo lang tong part na to. Pupush mo lang yan. Tapos pag-push na yan, makakalas na siya. Same siya sa tunay, kung paano kinakalas yung tunay. No? Okay. Ayan. So, itong part na to, dito, yan. Yung parang meron ka makikitang isang, ito, nakita mo yan? Yung isang parang, ewan ko kung ano tawag dyan. Parang buffer stopper ba or something? Kasi ito yung buffer eh, okay? So, yung stopper na yan, pagkatagalan kasi, yung parang may tornilyo yan, parang may screw siya eh. So, parang umaangat yan, dahan-dahan. So, kapag medyo matagal mo na siya ginagamit, pwede mong kumuha ka ng screwdriver, tapos, basically, i-check mo siya. Tapos, i-screw mo siya pababa. Kung sakasakali lang na umangat siya. Kasi, hindi siya pwede umangat eh. Okay? Siyempre, pwedeng masira. Kasi dumadaan yan dito eh. Ito yung bolt, di ba? Dumadaan yan dito sa bolt. Dumadaan yung bolt dyan eh. So, pwede masira itong bolt, magkasgas, pwede mag-stuck, pwede mag-jam, ganun. Kaya, kailangan check mo yan pag medyo matagal-tagal mo na siya ginagamit. Parang ganun. Medyo madami-dami ka na, naputok, ganun. Okay? So, yun na naman. Tapos pwede mo siguro lagyan ng grasa, yung gilid, pampadulas, ganyan. Pwede mong, ano ba? Hindi ko rin masyadong, kung ano pwedeng gawin eh. Pero yun lang, medyo dulas kasi nga, maanda rin bolt eh. Ito yung bolt, pakita ko, kalasing ko. Yan o. Nilagyan ko na siya ng grasa. Okay? So, yan yung bolt niya. So, itong gilid na to, yan yung gilid na to. Teka, baba ko nga to. Yan. 'Di ba? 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 'Di ba
So yung catch niya, kanina sinasabi ko, dito yung sumasabit eh. Dito. So, pwede kasing masira itong isang buo na yan. So, umiipit yan dyan eh. So, kung mapapansin mo, maganda pa itsura niya. Kasi nga hindi ko siya binaba, di ba? Hindi natin siya pinush. So, hindi siya nakayod. Hinila natin eh. Yun yung isang, ano ko, yun yung parang care, special care sa mga unit. Okay? So, ayan sir, binalik ko na. Balik natin at nang maipack na natin to. Ayan, ganyan lang. Tapos push mo to babalik. Okay? Okay. Okay na to, sir. So, ayun, Sir Jessie. Again, thank you for your order. Until next transaction po, always remember to stay safe, stay great, be good, and be thankful always. God bless always, sir. Bye-bye.